Aha. Inabol, ina. Mga kagamba, magandang araw sa inyo. Nakikita nyo ito, TM ito ng ng Cebu. Ayan, mayroon siyang tala. Mayroon siyang tala. Ilalaban natin ito sa itim na may tala, yung medyo pula siya ng konti na may tala. Parehas silang TM ng Cebu. Ayan. Yung TM ng Cebu kasi hawig na siya sa good ng Masbate. Yan lagi sinasabi ko kasi malaki kasi ang Cebu eh. Malaki ang sukat ng Cebu. Ayan. Yung mga hindi pa nag-subscribe sa akin, subscribe na kayo dyan sa baba. At pag malapit kayo rito, pag nakarating kayo dito sa akin, bibigyan ko na lang kayong gagamba kung gusto niyo ng gagamba. Bibigyan na lang kayo ni Tatay Mindo ng gagamba. Bigay ko na lang sa inyo. Para lang masulit yung pagpunta nyo rito. Hindi ko kayo mapapadalhan dyan kasi mahirap na padala ngayon. Hindi na tinatanggap. Ayan. So, okay mga kagagamba, ipapakita ko sa mga kalaban nito ha. Ayan siya. Oh. Ayan mga kagagamba. Oh. Medyo pula ng konti na itim. Ayan. Medyo brown na lang konti likod niya. TM din yan mga kagagamba. Ayan oh. TM din yan. Ayan, TM ng Cebu. Okay, gusto niyo na mapanood? Paglalabanin na natin. Ito, isasalang na natin mga kagamba. Panoorin niyo mabuti ha. Sana masiyahan kayo to sa palaban ko na to ngayon. Okay, ito na ha. Paghaharapin na natin. Ayan na. Ayan na. Oho. Bumitaw yung kulay brown mga kagamba na may tala. Bumitaw siya, nalaglag. Ito ang naiwan sa stick. Pero medyo nang hina siya, oh. Mukhang nakatisan yata. So, pakakawala natin ulit itong brown. Ayan, baka sakali magkagatan sila ulit. Ayan. Eto na. Nagpalaglag yung brown. Mukha yatang talo na itong brown na to. Pero nakagatan din yung oh. Nako. Nalaglag sila parehas. Nakipagkagatan yung brown, mga kagamba. Hindi nyo lang nakita pero pagdating sa baba na muntik na mabalutan itong brown. Pero tingnan nyo, parehas na sila mahina oh. Ayan. Tingnan natin ulit. Nagpalaglag na lang yung brown. Nagpalaglag yung brown mga kagamba ha. Tingnan natin ulit kung sino makakakain sa kanila ngayong araw na ito. Ipapakain natin ng isa. Kung sakasakaling makakain niya. Ay kung hindi na lang. Ayan mga kagamba, tignan nyo ulit ha. Ayan oh. Palaglag na lang tong brown. Mahina na sila parehas. Parehas sila na may kagat. Kumbaga sa boxing, parehas tinamaan ng uppercut. Nagpalitan na suntok. Ito naman nagpalitan ng kagat. Kaya ito, parehas na mahina, mga kagagamba. Ayan, parehas may tala yan. Talang brown, saka talang yung medyo itim na medyo pula. Ayan sa mga kagagamba, nanghina na sila parehas. Ayan. Ayan. Inabol pa rin. Nagpalaglag pa rin yung brown na may tala. Ayan na naman. Hindi niya mahuli, pero gusto niyang kainin. Ayan. Nagharap ulit. Tingnan natin kung sino mabibilutan diyan. Lumalaban pa rin yung brown. Pero bigla siyang tumakbo. Pero tulakan siya kanina. Tingin ko magpapalaglag na naman ito. Ayan mga kagagamba ha. Isa na lang. Pagka ayaw pa rin, wala pa rin makain, tapos na to. Wala talaga.
Laglag talaga yung brown. Okay, mga kagagamba. Hanggang sa muli, may palaban tayo ulit. Abangan nyo lagi yung araw-arawin ko na yung pag-upload ko kayo ng mga laban tungkol sa mga gagamba. Gaya ng sabi ko sa inyo, dito sa Mindo o si Zero Gagamboy, iba't ibang klaseng gagamba matutunghayan nyo na paglalabanin ko at lahat ng mga uri ng klase ng gagamba ay aking uusisahin at bubusisihin. Yan si Tatay Mindo. Maraming salamat.